Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Marano. At ngayong araw na ito'y magluluto tayo ng estofadong baboy. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Pork shoulder ang tawag dun sa parte ng baboy na gamit ko dito sa recipe na to. Pwede rin tayong gumamit dito ng kasim o ng liempo. Kailangan din dito ng saging na saba. Hiniwa ko lang ito ng maninipis. Ito naman yung carrot, soy sauce o toyo, sukang puti. Ito yung ating brown sugar. Importante ito para sa estofado. Ito naman yung bawang. Dinurog lang natin. At ito naman yung dinurog din na paminta. Bukod dito sa mga ingredients na to, kailangan natin ng beef broth, pati na rin ng mantika. At para sa inyo, ito yung kompletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Sana'y gamitin niyo itong gabay o guide habang namimili, nang sa ganun ay makompleto nyo kagad yung mga ingredients na gagamitin natin dito. Kung handa na kayo, tara! Mag-umpisa na tayong magluto. Para mas maging malasa yung baboy, ang una natin kailangan gawin dito ay i-marinate lang natin ito. Ilalagay lang natin dito yung paminta, paghaluin lang natin sa baboy, pagkatapos yung bawang naman, dinurog lang natin ito mabuti. Gumamit lang tayo ng almirez. Importante na durog yung bawang nang sa ganun ay lumabas kagad yung lasa dito. Ilalagay na din natin dito yung toyo. Ito yung tinatawag nating dark soy sauce. Ito yung karaniwang soy sauce na nabibili natin. Pero pwede rin kayong gumamit ng light soy sauce kung gusto niyo. Ibuhos na rin natin dito yung sukang puti. Yan lang yung kailangan natin mga ingredients para sa marinade. Pagkatapos, hahaluin lang natin ito. At ngayon naman, magpapainit lang tayo ng isang cooking pot. Lagyan na natin ito ng mantika. At kapag uminit na itong mantika, umpisa na natin ang pag-pan fry. Una natin ipa-pan fry o pipirituhin yung carrots. Ilalagay lang natin lahat ng carrots dito. Ang karaniwang ginagawa ko, pinapan fry ko lang yung carrots ng mga 45 seconds sa bawat side. Pagkatapos, babalik rin lang natin ito at pabaya lang natin maluto yung kabilang side. So, ganun din yung gagawin natin, 45 seconds din sa kabilang side. Pagkatapos, ililipat lang natin ito sa isang malinis na plato at iset aside na natin. Ito naman yung saging na saba. Pareho rin yung gagawin natin. Gamit yung natirang mantika, ipapan fry din natin tong saging na saba. Nasa mga 40 to 45 minutes ang pagprito ko dito. Pagkatapos ay ibabaliktad lang natin ito para yung kabilang side maluto rin. Simple lang, di ba? Pagkatapos nito, tatanggalin lang natin isa-isa yung saging dito sa ating lutuan. Ililipat lang natin ito sa isang malinis na lalagyan. At pagkatapos, iset aside muna natin ito. Ngayong ready na yung carrots at yung saging na saba, yung karne ng baboy naman. Gamit pa rin yung natirang mantika, gagamitin natin to sa pagprito. Pero pwede tayong magdagdag ng extra na mantika kung kailangan. At sa puntong ito, itong karne ng baboy ay na-marinate na natin ng 3 oras o mahigit pa. Kaya malasang-malasa na to. Ang karaniwang kong ginagawa dito ay piniprito ko lang ng mga 1 minuto hanggang 1.5 minuto yung bawat side. Depende yun sa hiwa ng baboy. Kapag mas makapal, mas matagal yung ating pagprito. Pagkatapos ay babalik rin lang natin ito. At gagawin din natin yung same procedure dun sa kabilang side.
Ngayon naman, ilagay na natin dito yung bawang. Ito yung bawang na ginamit natin kaninang pangbabad. Niluluto ko yung bawang dito kasama ng karne ng baboy sa mantika nang sa ganun ay mas maging mabango to at mas maging malasa. Itutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa mag-brown ng konti yung bawang. Sa puntong ito, ready na yung bawang at ready na rin itong karne ng baboy. Tama-tama lang yung pagkakaprito natin. Yan, mapapansin niyo yung bawat sides ng karne ng baboy ngayon ay nagkakaramelize na. Yan yung gusto nating makuha dito kaya piniprito natin. Huwag nyo lang prituhin ng mas matagal dahil may tendency ito na lalong tumigas. Ngayon naman, ready na tayo para ilagay yung ating marinade. Ito yung pinagbabaran kanina. Nandito pa lahat ng lasa kaya isasama na natin. Pabayaan lang natin itong kumulo. At pagkatapos ay maglalagay lang ako dito ng beef broth. Gumagamit ako nito para mas maging malasa itong ating estofadong baboy. Pero alam nyo, marami nagtatanong sa atin, Kuya, ba't ganun? Baboy ang niluluto mo pero nilalagay mo beef broth. Simple lang ang sagot dyan. Commercially available ang beef broth at ang chicken broth, di ba? At ang pinakamalapit dito ay ang beef broth. Pero kung meron kayong pork broth na nabibili sa inyong grocery kung nasan man kayo, syempre mas maganda yun yung gagamitin natin. Lulutuin lang natin ito sa medium heat ng 50 minutes hanggang 1 oras o hanggang sa tuluyan ng lumambot itong karne ng baboy. O nga pala, pwede kayong gumamit ng tubig lang dito, pero pwede ninyong lagyan ng pork cube o ng beef cube para mas maging malasa. Ngayon, ubod ng lambot na tong baboy. Ibig sabihin yan, ready na tayo para ilagay yung ibang mga ingredients pa. Ang susunod kong ilalagay dito itong asukal na pula o yung brown sugar. Napaka-importante nitong ingredient na to para sa estofado. Dahil karaniwan kapag sinabi natin estofado ay matamis. Para tong adobo na ubod ng tamis. Parang ganun yung dating nito. Hahaluin lang natin. At pagkatapos ay itutuloy lang natin ang pagluto ng mga 15 minutes o hanggang sa mag-reduce ng kalahati yung sauce. Mapapansin niyo habang niluluto natin, unti-unti nang mag-thicken yung sauce dito. At unti-unti na din magiging dark yung ating niluluto. Ibig sabihin yan, pwede na natin ilagay dito yung ating na pan-fry na carrot, pati na rin yung saging na saba. Ilagay na natin dito yung carrot. At ang kagandahan dito, since na pan-fry na natin yung carrot, hindi na natin to kailangan lutuin pa ng matagal. Dahil sa totoo lang, luto na to. Ilagay na natin dito yung saging. Hahaluin lang natin. Ayan, ready na tong ating estofadong baboy. Pwede na natin itong ilipat sa isang serving plate o sa isang serving bowl, depende kung saan nyo gustong ilagay. Pagkatapos, i-serve na natin to. Ito na ang ating estofadong baboy. Ready na tayo para sa ating tikiman portion. Tara, tikman na natin to. Kuha lang tayo ng konti dito, lalagay ko lang sa bowl para matikman natin. Ito yung part na gusto ko, yung may konting taba. Wow! Gusto ko yung pagkakalambot ng karne. Napaka-moist ng loob. Pagkakagat ko pa lang, naramdaman ko agad yung moisture. Dahil nga, fatty yung part ng pork na gamit natin dito, no? Yung pork shoulder yung gamit natin. So, yung tendency niyan, yung loob, magiging moist. Kaya pagkagat mo pa lang, mararamdaman mo na ng malambot at talagang napakasarap nguyain. At yung lasa, itong ating estofadong baboy. Tamang-tama lang yung alat. Dahil toyo lang yung ginamit natin, hindi na tayo nagdagdag dito ng asin, diba? Para sa akin, eksakto lang yung alat na yon. Pagkatapos, nagko-complement dito yung suka. Para siyang adobo na matamis na version lang.
At yung ating brown sugar naman, tamang-tama lang din yung dami ng nilagay natin. Yung toyo, yung sugar, pati na rin yung suka, itong tatlong ingredient na to, talagang nagbi-blend ng mabuti. At pinasarap lalo itong ating niluluto. Alam nyo, tamang-tama itong pananghalian o panghapunan ng buong pamilya. Sigurado ako magugustuhan nila to. Maraming salamat sa pagnood itong video. Sana'y may natutunan na naman kayong bago. At kung nagustuhan nyo to, sana'y huwag nyong kalimutang i-like. Para dun sa mga hindi pa nagsasubscribe, iniimbitahan ko sana kayo na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Nang sa ganun ay ma-notify kagad kayo tuwing may bago tayong video na in-upload. Maraming salamat uli at magkita-kita tayo sa ating susunod na video.